Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ding. Taong 1974, Ayungin, Negros Oriental. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 19 anyos na si Ding. Nakatira sila noon sa mismong sentro ng baryo, kaya naman lumaki siya na wala gaanong nalalaman ukol sa mga lihim na karunungan. Ang tanging bumubuhay sa kanya ay ang sarili niyang imahinasyon mula sa mga kwentong naririnig niya sa mga matatandang nag-uusap ng mga kababalaghan kapag lasing na. Kung hindi niyo kasi naitatanong pinuno, meron silang isang maliit na tindahan noon sa sentro. Medyo marami rin yung paninda, kaya naman araw-araw itong dinarayo ng mga kababaryo nila. Malapit lang din yun sa plaza, kaya kapag pista at may okasyon, ubos talaga ang mga pinamimili nila. Dahil dito, kung kaya't kahit papaano medyo maginhawa ang pamumuhay nila. Idagdag mo pa rito ang diskarte ng kanyang ama, kaya naman kahit may mga panahon na lugi, madali lang nila itong nababawi. Dagdag pa niya na, araw-araw halos 10:00 na sila nagsasara dahil sa dami ng mga parokyano nila tuwing gabi. Normal na rin doon ang nagiinuman, kaya naman nagdesisyon na silang magtayo ng konting kubo malapit dito. Bahay tambayan yun sa umaga, pero inuman naman ito ng mga lasenggo kapag gabi. Ayon pa sa kanya na, napakasaya ng buhay nila doon sa puntong kahit matanda na siya, pilit niya pa rin itong binabalik-balikan dahil sa hindi niya ito nakakalimutan. Ngunit, maniniwala ba kayo na sa kabila ng lahat ng masasayang alaala, may mga nagtatagong anino na matagal na panahon ang nagsisilbing bangungot sa kanya? At nangyari ang lahat ng yon sa taong 1974. Ayon sa kanya, bata pa siya ng taong ito, kaya medyo makulit pa. Palagi rin siyang sumasama sa tindahan nila, kaya magkasabay sila palagi ng nanay niya kung umuwi. Wala naman yung problema, lalo pat nasa likod lang ng tindahan nila ang kanilang tahanan. Napakalapit lang din ito, kaya wala ka halos dapat na ipag-alala. Dahil sa ganoong sitwasyon, di naman alintana ng nanay niya kung magpagabi siya sa tindahan, basta ang mahalaga, papasok siya kinabukasan. Yun lang ang pinakatutukan nito. Gawa ng naniniwala ito na ang pag-aaral ang magsasalba sa kanya pagdating ng panahon na siya ay mag-isa na lang sa buhay. Paunti-unti na rin siya nitong sinanay na matuto sa paghahanap buhay upang kapag mabigo siya sa kanyang mga pangarap, meron pa siyang ibang bagay na pwedeng magamit bilang pangkabuhayan. Bagay na naging daan para pahintulutan siya nito na matuto at sumama palagi sa mga diskarteng ginagawa nito. Pero ang hindi lang noon inaasahan ni Ding ay yung pagkakataong siya mismo ang makasaksi sa mga kwentong pawang naririnig lang niya sa mga taong naglalasing malapit sa tindahan nila. Tandang-tanda niya pa noon nangyari ito. Ayon sa kanya, araw yon ng Biyernes na may dumayong lasenggo sa tindahan nila. Binubuo ito ng 7 katao at sa unang bili nito, 6 na bote kaagad ng alak ang kinuha nito sa kanila. Kaya naman ang mapagbentahan niyo ng nanay niya, matyaga itong naghintay sa mga susunod pa nitong bibilhin. Kapag may mga ganun kasi silang bisita, handa ang nanay niyang maghintay, maubos lamang ang kanilang paninda. Ngunit pagtungtong ng 10:00 ng gabi, may napansin siyang kakaiba sa mga nag-iinuman. Sa 7 nakaupo roon sa kubo, may napansin siyang tao na namumula ang mga mata. Maliit lang ang gasera na ibinigay nila sa mga ito at nataon din noong ang lalaking tinititigan niya nasa bandang parte ng kubo kung saan hindi gaanong naaabot ng liwanag. Metro man ang layo nito sa kanya, hindi niya maipagkakaila ang namumula at nanlilisik nitong mga mata. Dala ng pagkabahala ni Ding, sinubukan niya itong isumbong sa kanyang ina pero hindi siya nito pinaunlakan ng atensyon.
At sa halip na makinig, mariin siya nitong inabisuhan na iwasang magsabi ng mga bagay na walang kabuluhan. Dagdag pa nito na kamalasan ang dala nito sa kanila, kaya hanggat maaari, wag na wag siyang magbabanggit ng ganoong bagay kapag naroon siya sa loob ng kanilang tindahan. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, minabuti niyang wag nang magsalita. Batid kasi niya na nang gagalaiti na sa galit ang kanyang ina, kaya hindi na siya nangahas na yon ay dagdagan pa. Ilang minuto pa ang lumipas, may lasing na tumawag. Siyempre nang marinig niya ito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumilip. Di na muna siya lumapit para naman magkusa na itong pumanhik sa tindahan. Ang kaso lang, nung magpang-abot ang kanilang mga paningin, bigla siya nitong kinampay. Nung masipat niya ito, nagdalawang isip siya na tumugon hanggang sa dito na siya itinulak ng nanay niya. Hoy Ding, ano bang ginagawa mo? Di ba tinatawag ka? Puntahan mo na yon. Baka sa ibang tindahan pa yun bumili. Wika ng nanay niya habang pasimple siyang pinanglilisikan ng mga mata. Pagkarinig niya sa sinabi nito, di na siya nakaimik. Nailang man, dahan-dahan siyang lumapit. Pagharap naman niya sa mga ito, tanging ang lalaking tumawag lang sa kanya ang kanyang tiningnan. Hindi niya na pinansin yung panauhing may namumulang mga mata sa takot na baka kung ano pa ang gawin nito sa kanya. Subalit habang kinakausap siya ng lalaking yon, bigla itong lumapit. At ilang segundo lang ang lumipas, nakatitig na ito sa kanya habang nakangisi. Normal naman ang itsura nito pero yung bunganga nito punong-puno ng laway, animoy natatakam sa kanyang nasisilayan. Pagsilay naman dito ni Ding, dali-dali niya itong tinanong ukol sa pakay nito. Ang problema, hindi yun umiimik at patuloy lang sa pagngisi sa kanya. Dahil sa pangyayari, di niya na ito pinansin hanggang sa nakuha na niya ang nais bilihin ng grupo. Pero bago siya umalis sa mga ito, narinig niya itong magbitaw ng mga kataga sa kanyang tenga. Alam niya na siya lang ang nakarinig ng mga bagay na yon sa kadahilan ng pabulong itong sinambit ng lalaki. At ang sabi nito sa kanya ay, "Ibigay mo lang ng ibigay ang mga gusto nila. Dahil yan ang gusto ko." Mas masarap ang karne ng tao kapag wala itong sariling kamalayan. Pagkarinig niya sa sinabi nito, manginig-nginig ang kanyang tuhod na naglakad. At kung siya lang ang masusunod, hindi niya nananaisin pang bumalik sa kinaroroonan ng mga ito. Gusto na rin niya noong isarado ang tindahan at yayain na ang kanyang ina na umuwi, pero hindi yun maaari. Kaya naman ang ginawa niya, magpatay mali siya na lang. Naisip niya na baka di siya gagalawin ng lalaki kapag gano'n ang ikinilos niya. Dahil sa ganoong ideya, paunti-unti bumalik ang kapanatagan ng kanyang sarili. Kaya naman ang makuha na niya ang pinabibili ng grupo, nakabalik siya rito ng walang anumang nararamdamang takot. Subalit pagbalik niya ng tingin sa lalaking yon, dito niya nakitang umiinom ito ng napakalapot na likido. At nang tamaan ito ng liwanag ng gasera, nakita niya na purong dugo na ang iniinom nito. Tapos yung katabi nun, panay na ang pagtapik sa leeg na para bang may kung ano ritong makati. Huli na nang mapansin ni Ding na may butas na pala ang leeg ng lalaking katabi ng nilalang. Gadaliri ang laki ng butas. Tapos yung lalim nito parang konti na lang, tatagos na sa kabila. Pagsilay naman niya sa ganoong pangyayari, napaupo siya sa sahig ng kubo. Takot na takot habang tulalang nakatingin dito. Ang kaso lang, nang mapansin siya ng mga nagiinom, di nito pinagtuunan ng pansin ang kanyang reaksyon. At imbis na magtanong, sapilitan siya nitong tinadyakan papalayo. Dahil dito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Pagbalik niya ng tindahan,
Dito na umagos ang luha sa kanyang mga mata. Inilahad na rin niya yon sa nanay niya, pero pagtitig niya rito, napansin niya na purong itim na ang mga mata nito. Wala na rin yun sa katinoan, gawa ng kapag tinatanong niya ito, purong tangulang ang ibinabato nito pabalik. Dala ng pag-aalala, tumawag na siya noon sa kanilang bahay, pero walang kahit isa ang sumagot. Pagpasok niya rito, nadatnan niya ang kanyang mga kapatid na mahimbing nang natutulog. Yung kanyang ama naman, nakatulog sa mismong hapagkainan, katabi ng hindi pa nauubos na pagkain. Matapos naman niya yung masilayan, hindi niya na maisip kung ano ang nangyayari. Gulong-gulo na rin ang kanyang isipan, kaya naman nagdesisyon siyang bumalik sa tindahan. Subalit, ganun pa rin ang kanyang nadatnan, hanggang sa makarinig na siya ng tinig na may hahalin tulad mo sa taong naghihingalo. Pagbaling niya ng tingin sa kubo, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang mga lasenggong nakahandusay na sa lupa at nakahiga na ng patihaya sa lamesa. Lahat yon binabalot na ng dugo sa katawan, at ang salarin sa nangyaring patayan, walang iba kundi ang lalaking nakita niya. Nadatnan niya yung nakadagan sa isa sa mga kasamahan nito habang kasywal na ipinapasok ang sarili nitong dila sa mismong bunganga ng biktima nito. At sa sobrang haba ng dilang yon, kitang-kita niya ang sapilitang pag-abot nito sa laman loob. Maya-maya pa, paghuhugot dito ng nilalang, doon niya nasilayan ang pagsabay ng puso at pagbulwak ng napakaraming dugo. Halos kumalat na rin yun sa paligid, kaya naman bawat simoy ng hangin, nalalanghap niya ito. Sa sobrang takot din noon ni Ding, di na siya nakaalis sa kanyang kinaroroonan. Lahat ng ginawang pagkain ng nilalang, saksing buhay siya hanggang sa matapos na ito sa kasalukuyan nitong ginagawa. At nang wala na itong mapakinabangan sa kanyang mga kainuman, sumipol ito ng 3 beses hanggang sa may makita na siyang 3 malalaking aso na naglalakad sa gilid ng daan. Kagaya ng lalaki, maladugo rin ang kulay ng mga mata nito, tapos meron itong abnormal na haba ng kanilang mga pangil. Kulay puti rin ang kanilang mga balahibo, kaya naman kitang-kita ito kahit madilim. Paglapit nito sa kubo, dali-dali nitong sinakmal ang katawan ng mga biktima. Dinilaan din ito ang mga nagkalat na dugo hanggang sa tuluyan ng mawala ang bakas sa buong paligid. Matapos nun, agarang umalis ang mga nilalang kasabay ng pag-unat-unat naman ng katawan ng lalaki. Bago yun umalis sa tindahan nila, dumaan pa yon sa kinaroroonan niya kasabay ng pagwika nito ng, "Huwag mong ipagsabi ang iyong mga nakita. Dahil kapag nalaman ko na isinumbong mo ko kahit sa nanay mo, papatayin ko kayo. Maniwala ka sa akin. Anumang oras kaya ko yang gawin. At kahit yang ama mo, wala yang magagawa kapag nagkaroon ako ng matinding galit sa'yo. Kaya naman, ipagsawalang bahala mo na lang ang iyong mga nasilayan. Lilipas din yan, iho. Magtiwala ka lang." Nang marinig niya ang sinabi nito, napatangulang naman siya habang tumutulos sa mata niya ang halos hindi maubos-ubos na luha. Yung inig noon ng kanyang katawan, sagad hanggang buto, sa puntong hindi niya na ito nararamdaman. Bumaba lang din noon ang nararamdaman niyang tensyon nang masipat niya yung tumalikod sa kanya. Maya-maya pa, kagaya ng mga asong kasakasama nito, naglaho ito na parang bula. Ilang segundo pa ang lumipas, tsaka pa lamang nagkamalay ang nanay niya. Pagbaling naman ito ng tingin, agad siya nitong niyaya na magsara na ng tindahan. Napatanong din ito sa kanya kung anong oras na, gawa ng sa pagkakaalala nito, mahaba-haba ang kanyang naging pag-idlip. Kaya naman ang marinig ito ni Ding, minabuti niyang sabayan na lamang ang kanyang ina.
Lumipas ang gabing yon. Hindi na naging normal ang buhay niya. Sa baryo kung saan sila nakatira, madalas siyang makasilay ng tao na hindi pangkaraniwan sa kanyang paningin. Minsan nga, may nakikita siyang mga taong pugot ang ulo na naglalakad sa daan. May mga pagkakataon ding nakakakita siya ng mga individual na merong tinatagong makakapal na balahibo sa ilalim ng kanilang balat. Hindi niya mawari kung ano ang mga ito, ngunit nasisiguro niya na napakalayo nito sa mga ordinaryong tao. Dahil sa ganoong sitwasyon, di na siya gaanong naglalabas ng bahay. At kapag araw ng pahinga, halos magkulong na lang din siya sa loob ng bahay nila. Maraming beses na rin siyang tinanong ng kanyang ina ukol sa ganoon niyang kilos, pero minabuti niya na wag na lamang umimik. Ayon pa sa kanya na, ang pangyayaring yon ang naging rason kung bakit tumigil siya sa pag-aaral. Hindi man nakapagtapos, kontento pa rin naman siya sa kung ano ang naabot niya sa buhay. Bagay na naging daan para kainitan siya ng loob ng kanilang tahanan. Sa kanilang siyam kasi, siya lang ang inaasahan ng kanyang ina na makakapagtapos dahil na rin sa taglay niyang talino. Yun nga lang, binigo niya ang mga ito kaya hindi na rin niya masisisi na kagalitan siya. Ngunit sa kabila ng ganoong sitwasyon, pinili niya pa rin maging masaya at araw-araw na magpasalamat sa buhay na meron siya. Nangunguli lamang sa magagandang alaala noon sa tindahan nila, pinili na lamang niyang sumunod. Nung ipinagtapat niya kasi ang kagustuhan niyang tumigil, agad siyang pinalitan ng nanay niya. Di na rin siya pinahintulutang magbantay, gawa ng iritable na ito kapag nagkikita silang dalawa. Noong una, medyo natitiis niya pa ang ganoong sitwasyon. Pero dumating na rin sa puntong nagkakaroon na siya ng lakas ng loob para sumagot sa mga sinasabi nito. Hindi nagtagal, sa paulit-ulit na bangayan nilang mag-ina, napilitan na yung palayasin siya. Buong loob naman niya itong tinanggap at kahit walang ideya sa realidad, matapang siyang umalis sa kanila. Pansamantala siya noong nanuluyan sa lolo niya, kung saan dito niya nalaman at napatunayan ang mga nangyayaring kababalaghan sa lugar nila. Ayon sa matanda, totoo na hindi lang sila roon ang naninirahan, gawa ng araw-araw marami itong nakikitang samot-saring nilalang. Kwento pa nito sa kanya na may mga pagkakataong meron itong nakakasabayang mga aswang sa merkado. Alam naman niyang dayo lang ang mga ito, kaya hindi niya na yun gaanong binibigyan ng pansin. Dagdag pa nito na, anuman ang gawin ng mga nilalang, wala siyang kakayahan na ito ay harangan o hindi naman kaya'y kontrahin. Mariin din itong inilahad na paminsan para makaiwas sa tiyak na kapahamakan, kailangan mong takpan ang iyong sariling mata at busalan ang iyong bibig upang hindi ka makapagsalita ng mga ikagagalit nila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, muling sumariwa sa kanya ang mga alaalang matagal nang nagbibigay ng bangungot. At nang maalala niya ang tungkol sa bagay na yon, lumakas ang kanyang pagmamalabis na ipagbigay alam ito sa kanyang lolo. Sinubukan naman niya noong pigilan ang sarili niya, pero 2 araw lang ang dumaan, pakiramdam niya masisiraan na siya ng bait hanggat hindi niya ito naikukwento. Ginawa niya ang lahat pinuno para mapanatiling lihim ang tungkol sa kanyang mga nasilayan, ngunit sadyang malakas ang pagtawag ng kanyang isipan, kaya naman nagawa siya nitong madaig. Dahil dito, nagawang malaman ng lolo niya ang kanyang mga pinakatago-tagong sikreto. At kahit marami na itong narinig na kwento, bakas sa mukha nito ang tila bang hindi pagtiwala sa mga sinabi niya. Duda pang tanong ng lolo niya sa kanya, "Ting, nagdodroga ka ba? Saang lupalop mo naman narinig ang kwentong yan?" "Oh, totoo ang mga aswang, pero hindi sila ganyang kabrutal. Walang aswang apo, napapatay ng 6 katao sa iisang gabi lang kung wala itong malaking pamilyang pinapakain." Dagdag pa nito na, sa kanilang lugar malabong magkaroon ng malaking miyembro ang ganoong uri ng mga nilalang,
dahil sa madalas na paglilibot ng mga antingerong nangangalap ng mga mutya at kagamitan. Nabanggit din ito, matagal na panahon nang hindi nakakapagtayo ng malaking pugad ang mga aswang sa mga lugar na malalapit sa baryo. Matapos naman niyang marinig ang mga sinabi nito, hindi siya kumbinsido. Alam niya kasi na di pa siya nasisiraan ng bait at naniniwala siyang totoo ang kanyang mga nasaksihan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, dito na nagdesisyon ng matanda na lumapit sa kaibigan nitong manggagamot. Nakakabahala kasi ang kanyang kwento, kaya kailangan itong malaman ng mga taong may alam sa lihim na karunungan. Ngunit nang marinig naman ito ni Ding, di siya nagdalawang isip na magmakaawa sa lolo niya. Lo, wag niyo hong gagawin yan. Dahil malalagay ako sa alanganin. Damay dito ang pamilya ko. At naniniwala ako kung hindi nagsisinungaling ang nilalang na yun nung kinausap niya ako. Kaya pakiusap, Lo. Huwag niyo kaming ipahamak. Ngunit nang marinig yon ng matanda, may hinahon itong hinipo ang kanyang ulo, sabay sagot ng, Huwag kang mag-alala. Hinding-hindi ko yan papayagan. Kapag nalaman na nila ang tungkol dyan, iiwan niya ng mga taong makakatulong sa ating pamilya. Sila ang magiging depensa ninyo laban sa mga nilalang na nagbanta sa iyo. Huwag mo sanang kakalimutan, Apo. Isang individual lang ang nilalang na yon. Kaya sa oras na pinagtulungan siya, wala siyang magagawa. Dahil sa sinabi nito, di na siya nakaimik. Alam niya na wala nang saysay ang pakikipagmatigasan niya, lalo pat desidido na ang matanda. Pagtungtong naman ng hapon, isinama siya nito sa isa sa mga kaibigan nitong manggagamot. At nang marinig nito ang kanyang sinabi, agad itong nagpadala ng mga disipulong magbabantay sa bahay nila. Inamin din ito na isa nga yung matinding banta at hindi ito malabong mangyari sa kanilang baryo. Marahil sa gabing nangyari ang insidente, di lang nila ito natunugan dahil sa napaghandaan sila ng nilalang. Inamin din ng manggagamot na meron ngang 6 kataong nawawala sa kanilang lugar. Bawat isa sa mga individual, pinalitan ng mga mapanlinlang na manika upang hindi ito paghinalaan ng kanilang mga kadugo. Hinayaan lang naman yun ng manggagamot para naman kahit papaano maiwasan ang anumang uri ng eskandalo sa kanilang lugar. At imbis na magbigay ng takot, minabuti na lamang nitong pag-igihan ng pagbantay upang hindi na yon maulit pa. Matapos naman itong makapagwika, para siya noong nabunutan ng tinik sa lalamunan. Naniniwala kasi siya na sapat na ang mga disipulo nito para mapigilan ang puwersa ng aswang na nagbigay banta sa kanya. Subalit pagsapit ng sumunod na gabi, bigla silang naalimpungatan sa kasagsagan ng kanilang pamamahinga buhat sa mga sigaw na naririnig nila sa labas. Pagdungaw naman nila sa maliit na siwang, nakita nila ang kaharap nilang bahay na tinutupok na ng apoy. Siyempre bilang taga roon, tungkulin nila na tumulong, kaya naman nagmamadali silang lumabas. Nakipagbayanihan sila sa mga nauna para mas mapadali ang pag-aapula ng sunog. Ang kaso lang, habang abala sa pagtulong itong si Ding, hindi niya namalayan ang paglapit sa kanya nung lalaking pumatay sa mga kainuman nito. Ayon sa kanya, aksidente lang niyang naibaling sa kinaroroonan nito ang kanyang paningin, kaya naman nung magpang-abot na ang mga mata nila, agad siyang nakaramdam ng hindi ordinaryong takot at kaba. Yung puso niya, naramdaman niyang bigla na lang tumigil sa puntong hindi na niya alam kung ano pa ang kanyang gagawin. Gustong-gusto niya noong sumigaw at humingi ng tulong, pero lahat ng mga taong nakapaligid sa kanya, nakikita niyang paisa-isang nawawala hanggang sa ang tanging nakita na lang niya ay yung lalaking nakatayo sa kanyang tabi. Hindi nagtagal, napangisi ito sa kanya at dito niya naramdaman ang pagtaas ng mga kinain niya. Suka siya ng suka, kaya yung balding hawak-hawak niya nabitawan na niya. Pagsilay naman dito ng kanyang lolo,
Dali-dali siya nitong nilapitan na siya namang naging daan para maatake ito ng palihim ng nilalang. Nalaman lang din nila ang tungkol dito nung nakauwi na sila. Ayon kay Ding, na habang tinutulungan siya ng matanda, naramdaman niya ang biglaan nitong paghina. Halos mauna na itong mawala ng malay sa kanya, pero buong lakas niya itong pinilit. At nang mapansin sila ng mga tao sa paligid, tsaka pa lamang sila nito natulungan para sila'y makauwi ng maayos. Nung makapasok na sila sa loob, napaupo na lamang ang matanda habang naghahabol hininga. At siya naman noon, tulalang nakaupo sa tabi nito, pilit na pinakikiramdaman ng tiyan niyang animoy walang laman. Maya-maya pa, nang bumalik na ang sarili niyang lakas, dito niya na ito kinausap hanggang sa matuklasan nila ang nangingitim na nitong likod. Sa hindi malamang dahilan, napansin niya na parang ito ang sanhi kung bakit hindi na nakakahinga ng maluwag ang lolo niya. Dahil dito, di na siya nagdalawang isip na tawagin ang kaibigan nito sa paniniwalang hindi na yun aabutan pa ng susunod na araw kung hahayaan lang nila ito sa ganoong kalagayan. Madali naman siyang nakarating sa bahay ng manggagamot pinuno. Ang kaso lang medyo natagalan sila na makabalik dahil sa dami pa ng mga inihanda nitong gamit. Akala niya ligtas ang bahay nila dahil sa naitrangka niya ito ng maigi, subalit pagbukas na pagbukas niya, bumungad sa kanilang harapan ng lolo niyang nakabitay sa dila ng nilalang. Halos nangingitim na ang ulo nito, kaya naman nang masipat ito ng albularyo, bigla itong nagbato ng tigalpo. Pagtama nito sa dila ng nilalang, agad nitong nabitawan ng matanda at sa sobrang pagkataranta nito, kumaripas siya ng takbo habang hila-hila ang sarili nitong dila. Sinubukan pa itong habulin ng manggagamot, pero sa sobrang kapal ng kakahuyang nasa malapit, di niya na ito nasilayan. Bagaman hindi nahuli ang nilalang, mariin siya nitong inabisuhan na hindi pa rito magtatapos ang kanilang laban. Dahil darating at darating ang araw na sila'y muling magkakaharap. Matapos naman itong mailahad sa kanya, agad siya nitong tinulungan na mapahiga ng maayos ang lolo niya. Halos lahat na ata ng dalang gamot ng matanda na gamit na nila rito, ngunit walang kahit ni isa ang umubra. Hindi nagtagal, dito na inilahad sa kanya ng manggagamot na huli na ang lahat para sa lolo niya. Ang tanging magagawa na lamang nila, pagpahingahin ito alang-alang sa katahimikan ng kanyang kaluluwa. Pagkarinig naman ni Ding sa sinabi ng albularyo, dito na siya mamatay-matay sa kakaiyak. May mga pagkakataon ding pinipilit niya pa ito na buhayin, pero sadyang huli na ang lahat. Ding iho, manggagamot lang ako. Hindi ako milagrosong santo. Alam kong masakit ang mawala ng mahal sa buhay, pero parte ito ng pagdaan natin sa mundo. Sa bawat pighati, meron tayong natututunang leksyong humuhubog sa ating pagkatao. Kaya kahit wala na ang lolo mo, meron at meron siyang naiwang bakas sa puso mo. Huwag mo siyang kakalimutan. At palagi mong ipagpasalamat ang mga memoryang naaalala mo na naroon siya. Pasensya ka na. Hindi ko siya natulungan. Wika ng albularyo. Matapos nitong makapagsalita, dito na nila pinagtulungan ang paggawa ng kabaong nito. Kinabukasan nun, ipinaalam na nila yon sa lahat. Kaya naman nang mabalitaan niyo ng kanyang pamilya, muli siya nitong ibinalik sa poder nila. Doon na rin humingi ng tawad ang kanyang ina dahil sa mga desisyon nitong hindi nagaanong napag-isipan. Ayon dito, nadala lamang siya ng kanyang emosyon, kaya nagawa niya ito sa kanyang anak. Nangako rin niyang hindi na ito mauulit, kaya makakaasa siyang magiging mas maganda na ang kanilang pagsasama. Ngunit lingid sa kaalaman niya, hindi pa pala doon nagtatapos ang lahat. Dahil pagkaraan lang ng ilang buwan,
Sinubukan siyang patayin ng nilalang gamit ang mga sumpa at sakit na ipinapadala nito sa hangin. Maski ang manggagamot noon pinuno nagulat sa ganoong kakayahan ng nilalang. Inakala rin itong mamamatay na itong si Ding pero milagroso nilang napigilan ang lahat ng mga karamdaman na dumapo sa kanyang katawan. At magmula noong gumaling siya, kailan may hindi na ito nagparamdam pa. Ayon sa manggagamot, ang mga aswang na natalo sa espiritual na kumbate ay napapadali ang pagtanda at natatapyasan ang haba ng kanilang ilalagi sa mundo. Isa ito sa mga rebuelta ng kanilang mga aral, kaya naman karamihan sa mga aswang hindi gumagamit ng aral na kalimitang ginagamit ng mga mangkukulam. Dagdag pa ng albularyo na dahil sa pagkaligtas niya, maaaring ikinapahamak ito ng aswang na may malalim na galit sa kanya. Naniniwala rin ang albularyo na patay na ito, kaya naman wala na itong naging paramdam pa. Pagkarinig naman ni Ding sa sinabi nito, nagkaroon ng kapayapaan ang kanyang puso. Alam niya kasi na hindi na siya nito gagambalain, kaya wala na siyang dapat na ikatakot pa. Subalit, kahit bali-balik ta rin man ang mundo, sadyang hindi niya makakalimutan ang kilabot na nangyari noong siya ay bata pa. At sa paglipas ng mga dekada, patuloy pa rin siyang binabalik-balikan ng bangungot ukol sa nasaksihan niya na pag-atake ng aswang sa grupo ng mga lasenggo na nag-iinuman sa tindahan nila. Sa sobrang kumpiyansa niya na hindi nababalik ang nilalang, ikinalat niya ang kwentong ito sa buong lugar nila. Kaya naman yung mga tao doon ay mas naging alerto dahil sa mga babala at kwento ni Ding, ang bato. Charot.